Pag-aralan po natin ngayong umagang ito, nandito pa rin po tayo sa ating series sa Cultivating Spiritual Grace or Cultivating Grace. At ang theological term po niyan ay vivification. Kung ang mortification is supili natin ang pita ng laman, patayin ang laman, ang kasalanan, ang vivification is i-cultivate po natin ang grace. Ang tanong dito mga kapatid, bakit kailangan po nating i-cultivate ang biyaya araw-araw? Why do we need to vivify or to cultivate grace every day? Meron pong tatlong rason kung bakit kinakailangan po nating i-cultivate ito proactively. Una is resistance. Resistance. Ang ibig pong sabihin nito, meron pa pong nananatili sa atin. Meron pa pong nananatili sa atin na nagre-resist po tayo sa pagkilos ng biyaya ng Diyos. Example po niyan ay ang katamaran. Diba? Yung pagising sa umaga at pagbuklat ng Biblia, pagbubulay-bulay nito at pananalangin, tinatamad tayo. Pero sa ibang mga bagay na nahuhumaling po tayo, tila baga automatic na po mga kapatid, mga kaibigan. Baka naman ay pagising pa natin sa umaga, ang pinakauna nating dinampot ay ang ating cellphone at natutukso tayong magbukas ng ating mga social media kaysa sa automatic na ang ating mind ay directed towards opening our Bible, communing with God, meditating unto Him, meditating upon His Word, and attending to the means of grace. So meron pa po sa ating kaloob-looban mismo ang remaining sin na sumasalungat sa pagkilos ng biyaya ng Diyos. And traditionally, meron pong tatlong kaaway ang lahat ng mga Christians. Ano-ano po itong mga tatlong kaaway na dapat po nating pagtagumpayan araw-araw? The flesh, the world, and the devil. Ang laman, ang mundo, malakas din ang hatak, at ang dyablo mismo na direktang kumikilos upang salungatin ang pagkilos ng biyaya sa ating buhay. At itong tatlong ito, collectively, the flesh, the world, and the devil, iisa lang ang pakay nitong tatlong ito mga kapatid, mga kaibigan. Salungatin or hadlangan ang pagkilos ng banal na espiritu. For example, Galatians chapter 5 verse 17. Please turn there. Galatians chapter 5 verse 17. Ang sabi po dito, sapagkat ang laman, this is talking about the flesh, sapagkat ang laman ay nagnanasa laban sa espiritu, at ang espiritu ay laban sa laman, sapagkat ang mga ito ay laban sa isa't isa upang hindi ninyo magawa ang mga bagay na nais ninyong gawin. So anong ibig sabihin ng spirit dito? The flesh wages war against the spirit. Ang spirit nito ay ang banal na espiritu na siyang kumikilos ng biyaya sa ating kaluluwa. Na ang banal na espiritu ang siyang nag-uudyok sa atin na mahalin natin ang ating Diyos at sundin natin ang kanyang utos. Ano ba ang ibig sabihin ng flesh nito? The flesh wages war against the spirit. The flesh means remaining sin, ang nananatiling kasalanan sa atin na nakikipagtunggali laban sa banal na espiritu at naghahadlang sa atin mula sa ating pag-ibig sa Diyos at pagsunod sa kaniyang kalooban. So, why do we need to cultivate grace every day proactively? Why do we need to engage in vivification every day proactively? Because of remaining resistance. Meron pa pong resistance na nananatili sa ating kaluluwa laban sa pagkilos ng biyaya ng Diyos. Pangalawa is itong tinatawag na declension. Paano ba natin ipaliwanag itong declension? Meron kasing gulong na medyo nabutas lang ng kaunti. At wala talagang vulcanizing shop na malapit. Ang pinakamalapit na vulcanizing shop ay
sa ibang bayan pa po. Pero kaya pa naman, carry pa naman. So, ano ba ang gagawin ng driver? Ay pahanginan from time to time. Pahanginan from time to time. And then a little later, medyo nabawasan na naman yung hangin, titigil na naman, at pahanginan from time to time. That is the picture of declension. Talagang ang hatak po ng laman ng mundo at ng sanlibutan para po tayong ang pagkilos, ang biyaya sa ating kaloob-looban ay para pong gulong na merong kaunting butas. Na kung wala po tayong gagawing vivification, ito po ay mag-shrink. What is that in Tagalog? Sa Bisaya, mahiyos yan eh. Talagang yun ang mangyayari sa gulong. Ganon din po ang nangyari nung radiator. Di ba kailangan lagyan ng tubig yon? Yung sasakyan kasi, yung pipe na nagkukonect, parang may butas ng kaunti. So from time to time, ang tubig po ng radiator ay nababawasan ng mga ilang kilometro. So titigil yung driver para maglagay ng tubig. Kasi delikado po pag maubusan po ng tubig. Yun po ang illustration ng declension. Christians have need of continual grace, otherwise, tayo po ay manghihina at tayo po ay manlulupaypay. In other words, ang grace ay ipinagkaloob ng Diyos sa atin upang mapanatili po ang ating spiritual vigor and vitality. Moment by moment, kailangan po natin ng panibagong supply ng biyaya ng Diyos. Ang nangyari sa mga taga-Ephesians ay intellectually, they stood up for right doctrine, pero ang laban ng Diyos sa kanila is nawala yung kanilang unang pag-ibig sa Panginoon. Nawala yung kanilang passion for God. Ganun din po. Hindi po tayo umaasa sa nakaraang awa at biyaya ng Diyos. Salamat sa Panginoon. Nire-review po natin ang sermon last Sunday, di ba, tuwing prayer meeting. Nire-review natin, pinagpipray natin ang fruit at nagpapasalamat tayo sa pagkilos ng Panginoon last Sunday. Well, last Sunday yun. That was God's supply of His grace last Sunday. Pero hindi po tayo umaasa sa nakaraang pagkilos ng awa ng Diyos. We still plead and we continue to plead for God's fresh supply of grace, moment by moment. We thank God for previous graces ng pagkilos niya sa atin, but we plead for fresh supply of His grace sa kasalukuyan. Ganon yun. Meron kasing declension. Kung hindi tayo active sa vivification, para po tayong gulong na unti-unti pong nababawasan ang hangin. Kaya kailangan po ng panibagong supply ng hangin or yung radiator na unti-unting nababawasan ng tubig for some reasons, kaya kailangan po ng panibagong supply ng tubig. So it doesn't mean to say na ang isang Christian ay maging totally flat. Yung gulong ng biyaya ng kaniyang kaluluwa, I don't think so, because God is proactive also in disciplining His people, in bringing back His people to Himself. So, I'm not saying na merong Christian na magiging totally flat. Merong nababackslide, yes, pero ang tunay na Christian ay manunumbalik at manunumbalik talaga. But what it means is that every day, kailangan po natin ng daily supply, fresh supply of God's grace. Kaya kung napapansin po ninyo sa ating pulong panalangin madalas, ay pinagpipray po natin, O Lord, naway pagkaloob po ninyo sa inyong iglesia ang panibago at sariwang pagkilos ng inyong biyaya. Because we do not rely on past mercies. We thank God for past mercies, but we plead for fresh supply of His mercies daily. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. So hilingin po natin ang panibagong pagkilos ng kaawaan at kahabagan ng Diyos every morning. Araw-araw, give us this day our daily bread.
Although that pertains to our temporal needs, but that could be applied sa ating pangangailangan sa ating kaluluwa araw-araw. John chapter 1 verse 16. John chapter 1 verse 16. At mula sa kaniyang kapuspusan ay tumanggap tayong lahat, biyaya na sinundan pa ng ibang biyaya. Ang nagsusupply po ng tubig sa aming subdivision ay ang Prime Water. Hindi po ito advertisement lahat. Talagang sinabi ko lang sa inyo kung sino yung nagsusupply sa aming subdivision. Can you imagine, punong-puno yung Prime Water? Tapos wala talagang gumagamit araw-araw, 10 taon na lang nakatambak yung tubig doon sa sa Prime Water. Kasi intact for 10 years. What do you think? Will you have the guts to drink of that water after 10 years? Talagang delikado Ganon po ang pagkilos ng biyaya sa ating buhay. Grace after grace. Ang ibig sabihin noon, sariwang pagkilos ng biyaya ang ating kinakailangan araw-araw. Okay, so yun po ang pangalawang rason kung bakit kailangan po nating i-cultivate ang biyaya araw-araw. Una, merong nananatiling resistance sa ating kaluluwa laban sa biyaya ng Diyos at kailangan po natin itong pagtagumpayan. Pangalawa, meron pong realidad ng declension na yung illustration ng radiator at saka ng gulong na kung hindi natin kung walang panibagong supply ng biyaya ng Diyos, ay talagang manghihina at manghihina tayo. And pangatlo, progression. Progression. Ang ibig sabihin nito, ang Christian life ay hindi lang po yung nakatayo ka lang, firmly, stationary. That's not what a Christian life is. The Christian life is meant to be making progress. Making progress. The Christian life is not designed to be stagnation. There is no such thing as stationary Christian. It's either you grow or you decline. It's either you move forward or you move backward. There's no such thing as stationary Christian. We have to make progress. We have to grow. Yun po ang sanctification. Ang kabanalan ng isang mananampalataya ay kinakailangang mag-increase. We must make progress because if we do not increase, then by necessity, we decrease. Kasi wala pong Christian na nagiging stagnant. It's either we move forward or we move backward. There's only one way to go, but to move forward and to progress in our faith. 2 Peter chapter 3 verse 18. Ito po yung sinasabi ng salita ng Panginoon. 2 Peter chapter 3 verse 18. Perhaps this is the shortest Sunday school that we've ever had. For 15 minutes. Ang rason kung bakit i-cultivate natin ang biyaya ng Diyos. Proactively. 2 Peter 3:18. Subalit lumago kayo sa biyaya. It's a command. Diba? Lumago kayo sa biyaya at sa pagkakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesukristo. Sumakanya nawa ang kaluwalhatian ngayon at hanggang sa araw ng walang hanggan. Amen. So, growing in grace and knowledge of the Lord Jesus Christ is a command. It's a responsibility that we have to attend to daily. Kaya nakakatakot na meron tayong nag-claim na Christian, professing Christian na nagsasabi, basta pakiramdam ko lang, Jeremiah, pakiramdam ko lang, parang tapos na ako, graduate na ako. Iba na naman ang aking focus ngayon. Dati, active kasi ako sa mga Sunday school, active talaga ako sa mga Bible study, sa lahat, pero talagang pakiramdam ko ngayon, graduate na ako. Bigay na yan sa iba. Yun po ang nakakatakot. At kung tingnan mo ang buhay ng isang professing Christian na yan, talagang actively namumuhay sa kasalanan every day. And I don't have any reason to believe na siya ay tunay na mananampalataya. Kasi ang isang tunay na mananampalataya, hindi talaga mag-iisip na siya ay gagraduate sa Panginoon. We need God daily.
Kailangan natin ang ating Panginoon moment by moment. Kinakanta natin, I need Thee every hour. So kung sasabihin mong graduate ka na sa Panginoon, meaning to say, you no longer need Him, you no longer need His grace, you no longer need His Word to strengthen you and to encourage you, you are not a Christian if that is so. Because a truly Christian person, though at times ang kanyang desire ay na-clouded at parang nawawalan siya ng appetite, nawawalan ng gana for some reason, pero ang tunay na Christian ay nakakaunawa sa kanyang pangangailangan at hindi siya mapakali hanggang sa magkaroon po ng panibagong supply ng biyaya ang kanyang buhay. Kung ang Christian ay nanghihina at nanlulupaypay, talagang he is groaning, he is agonizing, and he is really praying for personal revival. Personal revival. Lord, revive me personally. Yun po ang tunay na mananampalataya. Pero kung ang isang tao ay talagang lalangoy sa kaniyang dryness, sa kaniyang kawalan ng appetite sa ating Panginoon, we don't have any, and it has been lingering for years, and for years, at wala lang, and when you ask him, sasabihin niyang Christian siya, at ipinagmamayabang pa niya ang kanyang involvement sa Bible study before, but that before was already 10 years ago, we don't have any reason to believe na ang taong iyan ay tunay na Christian. He is only a professing Christian na once upon a time in his life ay nagdamit ng relihiyon, nagdamit ng Christianity. Pero bilang patunay na hindi siya Christian, matagal na po niyang hinubad ang kanyang Christianity at siya ngayon ay aktibong namumuhay sa kasalanan. If that describes you, my dear friend, come to Jesus Christ. Search your soul. Come to Jesus Christ and ask Him to give you a truly converted heart, a new heart. Do not deceive yourself. Sapagkat maaring dayain mo ang ibang mga tao, maaring manalo ka sa insistence mo that you are a Christian indeed. But ang ating Panginoon ay hindi po natin kayang dayain. The Lord knows our condition. And the only way to go is to assess ourselves honestly. And if we find ourselves wanting, then hindi po kawalan sa iyo na lumapit sa Panginoon ng tunay, magpakumbaba at hilingin ang tunay na pagbabago ng puso, tunay na conversion at tunay na kaligtasan. Now, gawin mo ito ngayon, baka bukas ay huli na ang lahat. Tayo po ay manalangin. Salamat po aming Panginoon sa mensahe ninyo ngayong umaga sa Sunday School. At nawa po ay nangusap kayo sa bawat isa sa amin, lalong-lalo na sa mga professing Christian na kung tutuusin ay matagal na nilang hinubad ang aming Panginoong Hesukristo. Matagal na nilang hinubad ang Christianity. At ngayon ay nag-i-imagine na sila ay Christian, pero sa katunayan ay hindi dahil wala talagang pagtibok ang kanilang puso. Nawa ay ang banal na Espiritu ang siyang humipo sa kanilang puso sa umagang ito at magpakumbaba sa harapan ninyo at lumapit ng tunay at aariin si Kristo bilang Diyos at tagapagligtas. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.